Isang masayang araw sa lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa inyo, Mrs. Kitchen Number Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Requested po ang recipe natin ngayon dahil may nag-send ng recipe sa akin. Magluluto daw po ako ng pork belly, ibang klaseng luto sa pork belly. Yung iba siguro mga solid na kaluto na nito, pero ako first time ako magluluto ng ganito klaseng pork belly. So start na tayo. Meron tayong pork belly dito, yun o. Ang ganda ng cut ng pork belly natin, oh. I-slice lang natin mga kasolid. Medyo lakihan natin kasi liliit pa to pag naluto. Ano kaya magandang title sa pork belly natin, Mrs. Kitchen? Wala ka pang idea, no? Wala pa. Pag naluto na lang, saka natin isipin kung ano yung title natin. Napakasarap na recipe. Pero sigurado, mga kasolid, masarap na recipe to. Naiiwan na, Mrs. Kitchen. Start na tayo magluto. So, yun mga kasolid, maglagay lang tayo ng annatto seed dito sa ating pinainit na mantika. Pag lumabas na yung kulay, salain na natin. Siyempre, start na tayo manggisa ng sibuyas. Isunod na rin natin ang bawang. Bawang sibuyas pa lang, mabango na oh. Sigurado tanggal ang sakit ng ngipin mo dito, Mrs. Kitchen, pag natikman mo to. Babanatan ko yun. Sunod na natin ang kamatis. Yun, oh. Lutuin lang natin ang kamatis mga kasolid hanggang sa mag-caramelize siya. Caramelize, English yun ha. Hanggang sa madurog na talaga yung kamatis natin. Pwede na siguro to, Mrs. Kitchen. Pwede na yan, ang bango ah. Ito lang, pwede nang ulamin, no? Natatanggal na yung sakit ng ngipin ko. Ilagay na natin ang ating inibang pork belly. Yun, no? Ibang klaseng niluluto namin ngayon, Mrs. Kitchen, no? Ngayon pa lang tayo nakapagluto ng ganyan, no? Pwede kayang pangalanan natin kung ano, Mrs. Kitchen. Kinamatisang pork belly tuyo. Tanong nga natin kay Mini Crafty Lady. Shoutout sa'yo, Madam Mini Crafty Shoutout sa'yo, Lady. madam. Lalagyan natin ng toyo. Tansyahin nyo lang kung gaano karaming toyo yung gusto nyo ilagay, mga kasolid. Magaling si Mini Crafty Lady sa mga Siguro isang sandok pwede na. pamagat. Tapos, lalagyan natin ng oyster sauce. Yun o. Lalagyan din natin ng konting asin. Bako. At lalagyan natin ng tubig mga kasolid. Para lumambot. Yun o. At syempre, papakuluan muna natin to hanggang lumambot ang ating pork belly. Update na lang mamaya mga kasolid. Update tayo mga kasolid. Yun o. Ang ganda oh, Mrs. Kitchen oh. Ang bango. Ang bango oh. Ganda na kulay. Parang konti yung nilagay nating toyo. Mag-a-adjust tayo ng toyo mga kasolid. Isang sandok na toyo pa. Kanina isang ganyan yung nilagay natin. Yan. At mag-a-add tayo ng asukal mga kasolid. At tansyahin nyo rin kung gaano karaming asukal yung ilalagay nyo. Kagustuhan kaya to ni Madam Mini Crafty Lady? Sigurado magugustuhan yan. At papakuluan lang natin mga kasolid hanggang ma-reduce yung sabaw. Hanggang sa matuyo siya. Kaya nga, Chris.
So yun, Mrs. Kitchen, no? Medyo nabawasan na yung sabaw niya kanina, nag-reduce na. Parang tomato sauce na yung nilagay natin kamatis kanina, oh. Parang pwede nang mukbangin yan, ah. Pwede na yan. Pero kailangan, para mapasarap yung mukbang natin, lalagyan natin ng ganito. Yun, oh, sili, oh. Yan yung pampalasa. Para may konting sipa. Yun, oh. Pinoy na Pinoy. Mahilig sa sili. At dahil luto na, Mrs. Kitchen, anong gagawin natin? Kainan na. Kainan na, mga kasolid. So yun, mga kasolid, dito na ang ating kinamatisang pork belly na request ni Boss Gilbert Dionisio. First time nating makakain ito. Parang naging ano siya, oh. Parang naging tomato sauce yung Hindi kamatis, ko alam no? yung lasa niya na. So anong gagawin natin? Kain na tayo. Kahit medyo namamaga pa yung ngipin mo, no? Tanggal ang sakit ng ngipin mo niyan. May sauce May po kami, oh. toothache ako, guys. May sauce. Ay, ano kayong lasa nito? Excited na ako, mga kasolid. Kain po. Kain po Naman tayo. yung baboy, oh. Yun, oh. Kain po tayo, Madam Mini Crafty Lady. Sabay na po Kain kayo. po tayo, ah. Lambot. Medyo magalang konti yung mukha ko, ah. Sarap. Grabe, sarap. Saka iba yung lasa. Hindi mo ma-detect. Hindi naman lasang kaldereta. Saka may asukal siya. Parang hamonado na Grabe, sarap. asado. Basta masarap, mga kasolid. Saka medyo maanghang siya. Sana po gawin nyo ang recipe to. Harap. Masarap eh. Pero wala siyang tomato sauce. No. At nagmamantika, oh. Sarap, ah. Lambot yung baboy. Kahit medyo masakit ngipin ko, napakain ako. Grabe, sarap. Ang bango eh. Naamoy ko kanina. Lambot. Shoutout pala, Bukid Vlog. Grabe. Mamang kaka. Yun, oh. Sauce sa sauce. Sarap Sabay pala yung version na to. Pero di natin alam kung anong luto to. Anong luto to? Kinamatisang pork belly. Requested kasi kaya special na yun, no? Special yung lasa. Ayun po. At shoutout po nga pala, mga kasolid, si Miggy Motovlog, si Coco Bolo Vlogger, at si Mark Robles Vlogger. Shoutout. Maraming salamat po sa suporta. Shoutout sa inyo. Grabe. No. At kay Madam Amy Fardo NC. Shoutout po, Madam Amy. Guardian in Port Western Australia. Shoutout po. Yan, solid supporter mga yan. Sa mga OFW dyan. Thank you po sa support. Sa panunood. Grabe. Sarap. Rice daw, oh. You know. Nabipin ang masakit ang ngipin. Sabi ko na sa'yo, mawawala yung sakit ng ngipin mo, eh. Nawala yung sakit. Kain po. You know. Uy, sarap. Nakakabuto. Dito. Grabe. Lambot. Diyan ito. Tsak na. Napakamasarap nito. Napakasarap. Sabay mo na sili. Yung sauce niya talaga yung pamatay dito eh. Napa-extra rice ako, mga ka-solid.
Parang natanggal yung sakit ng ngipin ko. Tanggal talaga dyan. Napakain. Ayun po. Madam Any Crafty Lady. Napakasarap nito, madam. Try nyo yung luto. Shoutout po kay Boss Randy Serrano at ang buong Serrano family. At si Boss Rolando Bugod at sa misis niya. Shoutout po sa inyo. Shoutout po. Thanks for watching. Sobra. Ang lambot ng baboy. Mapapadila ka talaga sa sarap. Ba? Ano? Hindi ka na nakapagsalita? Parang di ako nabubusog. Pati buto. Parang di man ako nabubusog, mga kasolid ah. Yan talaga pag nasasarapan ka. Nakalimutan ko yung sakit ng ngipin ko. Grabe, sobrang busog. Hindi na namin uubusin to mga solid. Pag titira pa namin si Boy Sipat, Inom muna pala. baka magtampo yun. O, cheers muna tayo. Inom muna tayo. Baka magtampo si Boy Sipat pag di natin pinagtiran. Ay, grabe, sarap. Kay Boy Sipat na lang Grabe. yan. Sana po gayahin nyo ang recipe to. Shoutout po sa mga OFW natin. At sa mga silent viewers natin, maraming salamat Shoutout po. po sa inyo. At sa mga patuloy na sumusuporta sa Our Kitchen sobrang TV, thank maraming you po. salamat po. Si Madam G. Olinda, yan, number 1 na supporter Hello, rin. madam. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po mga kasolid. Thanks for watching.